Ang ceramic coating ay additional top coat ng body paint ng sasakyan. Ginagawa nitong mas matigas ang top coat na tumatagal ng 3 to 6 years, depende sa package na napili. Maaari pa rin magkaroon ng watermarks, swirl marks, minor scratches, at iba pang contaminants ang naka-ceramic coating na sasakyan. Maaari rin mawala ang kintab o hydrophobic effect dahil sa mga contaminants, dust, at iba pang dumi na dumidikit sa ceramic coating. Hindi naman mawawala ang ceramic coating nito within the lifespan. Para hindi agad mawala ang kintab ay kailangang i-maintain ang tamang proseso ng car wash. Gumamit ng malinis at malambot na microfiber towel sa pag-car wash para maiwasan magkaroon ng scratches. Huwag din basain ang sasakyan in direct sunlight dahil kapag natuyo ang tubig ay magiging watermarks ito. Kung hindi naman ito maiwasang mabasa ay mahalagang mapunasan agad gamit pa rin ang microfiber towel. Ang primary benefit ng ceramic coating ay kahit na magkaroon ng watermarks, swirl marks at minor scratches ang sasakyan ay naiingatan pa rin ang original paint dahil ceramic coating ang nag-act as sacrificial layer. Huwag hayaang tumagal ang bird poop, dagta o anumang may acid na tumulo dahil maaring tumagos ito sa ceramic coating layer. Maapektuhan ang original paint ng sasakyan at maging permanente ang damage na maalis lang kung ire-repaint ito. Pasok sa warranty kung sakaling ni-repaint ang anumang panel dahil sa aksidente o pagkabangga. Eco-coating ang panel matapos ang 2 months mula nang mai-repaint ito.